Matapos nga po mga idol ang matagal na paghihintay ay sa wakas opisyal na nga pong maglalaro si Draymond Green sa Golden State Warriors. Yan naman ang ating unang balita ngayon na susundan ko na rin ng naging banta ni Jalen Brown sa playoffs. Pag-uusapan na rin natin dito ang balitang kumpermado nga po na gagawa ng Big 3 ang Lakers bago ang trade deadline. Kaya mga idol tara simulan na natin to. para nga po sa inyong kaalaman, pitong beses na nga pong natatalo ang Golden State Warriors sa kanilang huling sampung laro ngayong season na siyang rason bakit nakapasok ang kanilang team sa pang dosing pwesto sa Western Conference. Pero sa kabila nga po niyan, hindi pa rin naman sila nawawala ng pag-asa na makakabawi at makakaangat pa rin ang kanilang kupunan. Sa katunayan, tumaas nga po ang kanilang kumpiyansa ngayon matapos maibalita na opisyal na nga pong magbabalik at maglalaro sa lineup ng Golden State Warriors ang kanilang player na si Draymond Green sa kanilang magiging game bukas ng umaga laban sa Memphis Grizzlies. Yes mga idol, sa unang pagkakataon simula ng masuspende si Draymond Green tuluyan na nga itong maglalaro muli. Ang kaso lang wala pa rin naman ngang nakakalam kung ano ang gagawin nito sa kanyang pagbabalik since matagal-tagal rin naman nga siyang nawala at marami rin namang mga fans ang duda sa kanyang gagawing kilos sa loob ng court. Samantala pumunta naman tayo sa ating pangalawang storya sa naging banta ni Jalen Brown sa playoffs. Katulad nga po mga idol nang naibalita ako sa inyo o makiat na nga sa 30 wins 9 losses ang kanilang record sa Western Conference matapos silang manalo sa kanilang huling game laban sa Houston Rockets. At ang maganda pa nga po dito umabot na rin naman sa 19-0 ang kanilang home court record sa TD Garden. Well nananatili para naman undefeated ang Boston sa kanilang bahay na pinagmamalaki ng kanilang team lalo na si Jalen Brown na nagsimula ng magbabala sa buong NBA. Ayun nga po sa naging pahayag nito, tandang-tanda pa nga po ang kanilang pagkatalo ng Boston Celtics nang nagdang playoffs kaya ginagawa nga po ng kanilang team ang lahat ng kanilang makakaya upang makabawi lalo na sa Miami Heat. Habang dumiretso naman tayo sa ating huling story ah, sa balitang kinumpirma na gagawa ng bagong Big 3 ang Lakers bago ang trade deadline. Ayun nga po mga idol sa ibinulgar na balita ni Chris Haynes ng Bleacher Report dahil nga sa patuloy na pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro, wala na nga talagang ibang pagpipilian ngayon ang kanilang front office kundi gumawa na ng trade sa lalong madaling panahon. At base nga dito, binabalakan nga po ng kanilang team na makakuha ng at least isang mabilis na guard sa kanilang backcourt. Gusto nga po ng Lakers na pabilisin lalo ang kanilang pace sa opensa at interesado nga sila na makakuha ng player na magsisilbing point of attack defender sa kanilang kupunan. Kaya di na nga nakapagtataka kung bakit karamihan sa mga naibabalitang target ng Lakers ay puro mga scoring guard katulad na lamang Nina, DeJounte Murray ng Atlanta Hawks at Zach Lavine ng Chicago Bulls. Ang problema lamang Inaayawan nga po ng mga teams ang kanilang offer na si D'Angelo Russell since mas gusto nga po ng mga ito na makuha talaga ang kanilang player na si Austin Reeves. Pero syempre, pinapanindigan para naman nga po nila ang kanilang desisyon na hindi i-trade si Austin Reeves gayong sobrang nasasayangan nga po ang kanilang prangkisa kapag i-trainade nila ito lalo pat naniniwala nga sila na napakalaki ng potensyal nito sa kanilang prangkisa. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito sa aking YouTube channel. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe na rin. Pindutin ang notification bell sa aking channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shout-out sa lahat ng Soli j TV na laging nanonood dyan. Thanks for watching, mga idol!